Ito nga pala ang knockout game namin at kung sino man ang mananalo dito ay papasok na sa semis. 20,000 lang naman para sa third place at 50,000 naman para sa second place at 100,000 para sa first place. And syempre sa champion, 180,000. Ganun kalaki yung prize dito sa angkas, no? Kaya matinding bakbakan to. So malalakas na yung mga natitirang team ngayon, kaya magandang laban to at mapapalaban yung team namin. Yo, what up mga kawaray? Ngayong araw nga, ball is life na naman tayo. May laro nga kami sa angkas ngayon at isa sa malalakas na team ang makakalaban namin. Walang iba kundi ang Team Marsan. Ito na nga, dinaanan na ako ng tropa ko para sabay na kami dumiretso. Ayusin mo ha, utang na. Baka masisante ako. Sa'yo nakasalala yung kaligtasan mo. Bakit? Wala ba kayong mga kamay? Hindi nyo kaya bumantay? Hindi nyo kaya tumira? Pag nagkalat ka na naman mama, sisisantahin na kita sa grupo. Kakalat ano ko ikaw? Ito yung player namin, pang only rice na galawan boy. Maya-maya nga lang ay umalis na kami at may dadaanan pa kami isang tropa at sasama siya upang manood sa game namin. Bossy! Wala ba kami sa ano na? Sino? Medayo? Diyan ka sumakay. Ganda ng camera niya, you know? Jump! Baba! Boarding! Hey!
Puro ganun lang yung play nila, hindi ko pa makuha. At dito nga tapos na yung game at talo kami 68-60 lang yung score. Napakalakas talaga ng kalaban namin. Kaya shoutout sa Team Martian. Pasok na sila sa next round. Kaya bawi na lang next season. At yun lang mga kawaray.